Qatar. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan. Ang Aspire Tower ng Qatar. Ayan, mega love shoutout. Good evening sa inyong lahat. Hindi na masyadong mainit dito sa Qatar. Ayan guys, ang ganda ng Qatar. Ang Qatar. Ayan. Nakita niyo ba guys? No green. Yalla go go. Heavy dito. Then again red. Dito. Ayan. 45 seconds. 47. 52. 55. 56. 7. 8. 1 minute. 2. 3. 4. हाँ. One 22. Forties. Where do you go now? Huh? What do you do? No. You dance also. No, I don't know. When I open up my Remember? No. Baby, I don't like that. Baby, come here now. Ang pangarap ko'y nagmula sa'yo. Sa iyong ganda ang puso'y di makalimot. Tuwing kapiling ka, tanging nadarama
Ang pagsilip ng bituin sa iyong mga mata. Ah, para boom. Yes. You gotta lick it before it's it. You gotta stick it so it's can stick. Before it's it. Gotta say it so it's can stick it. Boom, para, boom, para, boom, para.